Yo, what's up mga kagwapo? Panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo syempre. At nagbabalik na naman ako na may dala-dalang panibagong video natin pagsasamahan, panibagong content natin pag-usapan. At for today's video, samahan nyo muna ako maggala-gala ng konti sa may Silang Bayan dahil magkiklaim ako ng package sa LBC kasi nandun yung trophy natin mga kagwapo. So let's go! So yun na nga mga kagwapo, nakita nyo naman kahit paano nakabihis tayo kasi magkiklaim tayo ng package sa LBC. Nandun yung trophy na napanalunan natin last time no, sa online show. Online show yan ng Liloan Gapit Lab kina Sir Danilo Pipito. So nakaka-excite kasi wala pa akong idea kung ano itsura ng trophy na kukunin ko. So first placer lang naman yon pero okay na rin kasi panalo pa rin yun ano. So may mga freebies din yon na Indonesian net ba yun, tsaka fish food. So let's go, kunin natin yun at gala-gala muna tayo sa Silang. Sama ko kayo. So ayun mga kagwapo, no, kanina pa tayo nakauwi, no, may mga ginawa lang tayo. Syempre kumain tsaka nagpahinga rin muna ako bago ko ituloy itong vlog nito, no. So ito na nga, ito na yung parcel na kinuha natin kanina. Ito yung package na kinuha natin kanina. Nandito yung trophies tsaka freebies na nakuha natin. So unbox lang muna natin kagwapo. First time kong makakuha ng parcel na ganito kagwapo, yung ganito yung box. Di ko alam kung anong tawag dito. Kilo box na slim. First time. Hindi ko rin alam kung paano ba binubuksan to. Ito. Okay. Parang siyang box ng pizza pala. Ayan, hindi ko alam kung paano buksan. And ito yung dumating. Buksan naman natin isa-isa. Unahin muna natin tong mahaba na to. Fishnet to, agwapo. Ito na. Indonesian net ba to? Hindi ko alam, basta fishnet siya na maganda. Sobrang ganda niya, no? Oh, quality. Quality, oh. May ganyan po. Oh. Hindi siya yung typical na nabibili mo lang sa pet shop. Quality to, guys, no? Yeah.
sunod natin itong fish food. Alam ko, ano rin to eh. Galing din siya ng ibang bansa. Kung di ako nagkakamali ah. Yun no. Ito yung fish food na freebie. Okay na okay. Yan. Yan. Ganda niya oh. Ganda niyang klase ng fish food. Tatanong ko to kay Boss Danilo kung anong klaseng fish food to. Sobrang solid oh. Sobrang ganda, legit. Malay mo magustuhan ng isda natin to. Baka ito na gamitan natin pansamantagal, di ba? Wala pa naman tayong partner na fish food brand. Baka naman may nanonood dyan na brands. Pwede pong makipag-partner sa akin. Huwag kayong mahihiyang magsabi. Madali lang naman pong makipag-partner or makipag-collab. Ako na bahala sa promotions nyo. Trophy. So ito yung trophy na makukuha natin. Okay. All goods naman. Walang damage yung trophy. Maayos na nakarating. Hindi ko alam kung anong tawag sa material na to. Sintra board ba to? Ayan o. Yan. Hindi ko alam kung anong tawag sa material na yan. Pero okay naman. No? First placer. HB. Bicolor. Open category. Salamat po Boss Danilo Pipito at Boss Reds Tayong ng Liloan Gapi Club. Maraming salamat at congrats nga pala. Kahit na medyo matagal lang natapos yung online show nyo, no? Congrats sa inyo. And ayun. So ayun, kagwapo, no? Pumunta tayo ng Silang Bayan kanina. Kung maalala nyo, may binili tayo na isang bagay, which is papakita ko sa inyo ngayon. Ito yung life hacks natin for this video, no? Tip natin yan para sa mga newbie, no? Sa mga beta keeper o gapi keeper, basta sa nagpapakain ng live food sa mga isda nyo, no? Ito, pinakamabisa ito, kagwapo, no? Ang magiging function nito, kunyari, nagpapakain kayo ng live foods like BBS, Dapnya, Tubifex, yan, no? Lagay kayo ng tubig, lagay nyo na yung live foods nyo, tapos shake nyo lang, saka nyo ipakain. So huwag kayo mag-alala, didemo ko naman sa inyo mamaya using BBS, no? Ako master na BBS. Papakita ko sa inyo, huwag mag-alala, sobrang bisa, sobrang solid ng life hacks na to para mas madali at mas mabilis kayo makapagpakain ng mga isda nyo. Solid na solid mga agwapo. So yun na mga agwapo, no? Papakita ko sa inyo kung paano to gamitin. Napakadali lang, basta lalagyan nyo lang ng live foods at alog-alogin nyo para mahalo. Kayo na bahala kung gaano karami papakain nyo kasi tansyahan lang naman yan. Sa akin konti lang, no? Kasi ilang beses din naman ako nagpapakain sa isang araw. Ganyan lang ako kadami magpakain mga agwapo. Tapos lahat naman yan bibigyan ko. Napakadali lang, di ba? So napakadali lang naman talaga niyang gamitin, pero napakalaking bagay, napakalaking tulong para sa mga fish keepers na katulad ko. Lalong lalo na kung napakarami yung isda, napapadali talaga ang pagpapakain ng BBS sa kanila. So yun lang yung life hacks natin mga agwapo. Sana nakatulong sa inyo. So yun na nga mga agwapo, no? Dito na magtatapos yung vlog natin na kung saan ayun, nagpasama lang ako sa inyo sa mga lakad ko, sa konting unboxing lang at saka konting life hacks sa pag-iisda na shinare ko sa inyo, no? So yun lang naman yung content natin for today. Maraming salamat sa panonood ng vlog na to. At syempre, sana makakahirit naman sa inyo mga agwapo, no? Please like and follow my Facebook page, Guapitos Aquatics. Like and follow my TikTok account, Guapitos Aquatics. And like, comment, share, and subscribe na rin sa YouTube channel ko. Maraming salamat sa inyo mga agwapo. Maraming salamat sa mga taong walang sawang sumusuporta sa Guapitos Aquatics. Maraming salamat sa inyo. See you on the next vlog. Guapitos out.